What's up mga kabisi? So ngayong araw guys, meron tayong video ulit na ipapakita sa inyo mga kabisi. So sisilipin naman natin ngayong araw guys yung magkano nga ba sinasahod ni Boy Tapang mga kabisi. So kilala naman natin si Boy Tapang mga kabisi, di ba? So bigyan ko kayo ng clue. Si Boy Tapang mga kabisi ay nakilala dahil dun sa kanyang mga ginagawang video na pagkain ng kung ano-ano mga kabisi. So meron tayong trivia about sa kanya. So nung dati niyang channel mga kabisi ay na-terminate ni YT dahil dun sa mga strike niya, dahil dun sa community guidelines mga kabisi. So hindi pa rin siya naman nawala ng pag-asa mga kabisi. So bumalik siya at gumawa ulit ng panibagong channel. So yun mga kabisi, so siya yung ating itatampok ngayong araw na to mga kabisi. So mayroon tayong a disclaimer mga kabisi, ano? So yung video na to, lahat ng information na nag-gather ko ay galing sa socialblade.com mga kabisi. So doon natin makikita yung information na i-share ko sa inyo. Doon natin siya kinuha mga kabisi. So inform ko lang na yung socialblade.com mga kabisi ay isang public website mga kabisi. Mayroon din tayong purpose sa video content na to mga kabisi, ano? So yung video content natin na to, ang pinaka main purpose nito mga kabisi ay yung lagi kong sinasabi, encouragement ito mga kabisi sa mga small YouTuber na kagaya ko mga kabisi, at doon sa mga magsisimula pa lang mag-vlog. So encouragement video ito mga kabisi. So yun. So guys, bago natin simulan yung ating YouTube earning salary ni Boy Tapang mga kabisi, silipin muna natin kunting video ni Boy Tapang mga kabisi para lalo din pa siyang makikilala mga kabisi. So ito na guys. Yo, so what's up guys? Boy Tapang is back at bro ng intro. Simulan natin to. Ginagalit niyo ako. Eto na mga katapang, may panibagong challenge na naman tayo ngayon kasi maraming nagme-mention sa akin sa Facebook nito. Ayan o. Ayan. Ito yung challenge natin ngayon. Mukbang saging na mapakla, mapait o ma-upload. What? Ewan ko anong tawag dyan. Basta hindi to yung saging na niluluto. Ayan, meron tayong sili. Ayan. Ayan, sili. Oh no. Ayan. Yan, siyempre, durugin muna natin. Ayan. Masarap siya mga katapang. First time ko lang kumain ito, hilaw na saging. Oh no! Sayang, nauyog. So yun guys, nakita nyo na yung munting video natin na ginawa about kay Boy Tapang, ano. So yun, nakilala talaga siya dyan mga kabisi. So yung pagmumukbang ng iba-ibang pagkain mga kabisi. So ngayon dako na tayo sa kanyang YouTube sahod or estimated earnings na kinikita niya sa YouTube mga kabisi. So ito na. So yun guys, dako na tayo dun sa sinesweldo talaga ni Boy Tapang mga kabisi. So kung makikita nyo dyan sa screen guys, yan yung kanyang homepage doon sa socialblade.com mga kabisi. So yan, makikita nyo sa ating screen mga kabisi. So guys, dako naman tayo doon sa videos upload niya mga kabisi, no? So mayroon pa lang siyang 17 video uploads mga kabisi. So yan, makikita nyo dyan sa screen. So 17 video uploads pa lang yan siya mga kabisi. So yun. So guys, dako naman tayo sa kanyang subscribers.
So, si Boy Tapang mga kabisi, meron na siyang 480,000 subscribers mga kabisi. So, mabilis talaga siya dumami mga kabisi kasi meron na siyang dating channel mga kabisi. So, na-terminate lang dahil dun sa mga offense ng community guidelines ni YouTube mga kabisi. So, yan, 480,000 subscribers na siya mga kabisi. So, dako naman tayo dun sa kanyang views. So, lahat ng views niya mga kabisa ay umabot na sa 10,480,864 video views mga kabisi. So, million na rin yung kanyang views mga kabisi. Ano? So, marami-rami na rin yan mga kabisi. So, yun guys. So guys, dako na tayo dun sa major topic natin. So, umagkano yung estimated earnings ni Boy Tapang mga kabisi. So, ayan guys, makikita nyo sa ating screen. So, yung makikita nyo dyan mga kamisi, yun yung pinaka lowest na estimated earnings ni Boy Tapang mga kabisi. So, dun tayo muna sa pinakamaliit. So, makikita nyo dyan, $1,500. So, i-multiply natin sa ating rate mga kabisi. So, meron siyang 72,000 pesos na estimated earnings monthly mga kabisi. So, ito guys, pinapakita kong info sa inyo ay ito yung pinaka-latest niya na estimated earnings sa YouTube mga kabisi. So guys, dako naman tayo dun sa highest earnings niya na posibleng kikitain niya mga kabisi. So kung makikita niyo dyan sa screen, meron siyang $23,700 yan mga kabisi. So kung i-multiply natin dun sa piso rate natin mga kabisi, meron siyang 1,137,600 pesos mga kabisi. Alam nyo guys, nakakalula yung mga sweldo talaga nila. So sila talaga yung malaking may estimated earnings mga kabisi, no? So sana all mga kabisi. So yan guys. So yan yung estimated earnings ni Boy Tapang mga kabisi. So guys, estimated earnings lang po ito. So yun guys, nakita nyo na yung kanyang YouTube earnings o estimated lang yan guys, ano. So usually guys, yung totoo talagang sweldo ng isang vlogger ay yung mismong may-ari lang ng channel yung may nakakaalam nun mga kabisi. So yan yung palagi kong inuulit-ulit mga kabisi. So yung pinapakita lang natin dito ay estimated earnings lamang. So yun. So bago matapos ang lahat, nagpapasalamat ako sa kay Boy Tapang. So kung pag nakita niya yung video na to, so Boy Tapang, maraming salamat. At pagpatuloy niyo lang po yung ginagawa niyo. Alam niyo guys, mabait yan si Boy Tapang eh. Kalain mo hindi pa naman siya sumisweldo, pero nag-share siya ng kanyang blessing mga kabisi sa kanyang mga kabaryo. So makikita niyo yan siya. So watch niyo rin yung mga videos niya, makikita niyo yan siya guys. So yun. So hanggang dito na lang ulit. Hanggang sa muli mga kabisi. Ito ulit ang inyong kabisi na nagsasabing happy. Bye bye.